tiada-tiadani yang kau Tuhan umlau. Falaikan sa amingmu patian, jalan indor na runing asing, kanuton aking sa suming botoni. Falaikan pwede sa tumarin ang atong Dew, mapardonan aking nanadew, walay binagin, natunahi ang andem o kanu. Ang usak-usak kong may tiyatu, arvile ka pa, ang sa'y tutsiw na, kagayin na si, falet sa rajwang, nung narunin parnasi. Finget ang sanghor kuang bangin na, gandod ang iadog iasa, religi bangin, ganun natin sa alwan. Nung retay ng dile mitine, tiselit som kem tumokanu, som patsen tunin, ganun na kilbeng kausen. Papardonan aking nanadew, walay binagin, natunahi ang andem o kanu. Sa kong may satu, arvile ka pa, ang siya'y tutsiw na, kagayin na si, falet sa rajwang, nung narunin parnasi. Kaparatay na nuara kanum, kafadot sa sisemutiin, sa sanat sangka, natormisin sa silaw. Ganun nagtikwang mga rew tiyang, at siya natsukan sa atumhan, ganun at sibing, o kanuupat kanbe. Pwede sa tunagin atong Dew, papardonan aking nanadew, walay pinagin, natunahi ang andem o kanu. Sa kong may tiyatu, arvile ka pa, yang siya'y tutsiw na, kagayin na si, falet sa rajwang,